So hello guys and welcome to my channel. So welcome kami to Successful Day. And magbabalik po tayo dito sa Black Spirit at ating nakuha. Ayan po, nakuha po natin. So ang ini po natin. Pero tapos so level po ay 240. So talaga. So, ganda kita lang sa kanya. Bye. So, nakuha po ako papa. Ano po kanino po yun. So, ano daw po siya. Pinatay ko po siya sa level 230 boss. Yan, sa 120 level. Doon po siya. Level niya pa is 130. Yes, 130 guys. So, kasi guys, may ginagamit akong app para siyang cheat, pero hindi naman ako cheat. Dito, nagsha-charge.